11 siya po. May 11. Ano na?
Kato. Kato. Wow. Right. Look, yeah, Google ka. But first, let's. Labing yung heart. Open sa ko. Hindi masabi. Yun na. Ano ba tayo?
Hindi na. Manners daw ako. Ano pangalan mo? Nice! Stop. Sangkay, si Sangkay ang pinasisi. Ay, pinasa sa naman ito.
Ano sa tayo, Robin? Si ano, Sa Bombay? Bombay. May karang kaano yan. Bago yan. Ah. Yung may balak, record. Balak. Ay nga. Video, oras pinatut. Dali na ako may oras pa. Ay, kaya kasi ang lang. Ako, makuha ko sa natawag. Hindi ka magbababa. Pag naalim ako nakahanap ka, tapos video. Hindi masyadong video ko. Hindi ako nakakapagawin.
Pwede ba i-pop-up na yun? Ako sa akin. Yung Yung mag-item na listing. Tema, pag naubos na yung oras na wala na. Wala. Pag iway ka nga ka ba, antay ka lang. Lang. Bullshit. Hindi tayo na yung ano, ikaw. Muna. Buhay na ba? Oo.
Ano? Utang na inupan ako. Bukas peso. Yun. Ano ako na? Turiso! Ako diyan, nawawarok na na.
Uy! Ay, hindi ka.
magta-turn. Tago, yaw sa taas, siya di ba si Billy do. Sabi na yaw sa taas. May granada ka, hindi daw doon ang mag-ikusuro. Ano?
Oh, Eh, ako na ito. ano? Masarong oras na ito. Taman sarong oras. Paano ba ang tapos nito? Hindi na. Bayad ng Gis na maglibre ko sa Ano? Gis. Dato, gamitan ko. Ang aren. Libre ko. Katod. Bali sa oras na libre ko. Meron na, ano? Nganaan ka. Ay, ko, sige daw, libre. Unsi ang bayadan mo kasubago. Oo. Sobra na, wag ka. Unsi nga na ang bayadan mo kulang kang piso.
Nana, bantayan na din. Wala, hindi ko.
4 pa lang tabi back to back. Oo. 12. 12 tabi. Gamitin turn. Hindi yung di ba kasi gilitan ka? Turn na, baka turn. Turn no. Turn no. No, turn mo ako, turn.
Kasi, Kim, wala ko nito. Ay. Sato.
Hmm.
Lang mo. Itanong ninyo sa now. Diretso po sa ninyo. Oh, sige na po. Tapos. Gusto. Sabi mo sa mga kuha mo, kuha. Pero pag pinatabi niya, tama na nga po, ama yun ang ibang.
Kaya mas ako mawa rin ka. Asa pa rin sa aking katago, yun yung kalaman, bukas na kasi ba na kahit ano, hindi ko na siya kalaban. Timot ka mas boy. Manit ka nga ito. Tapos naman ang Ben. Tapos naman ang Ben. Tapos na. Oh. Tapos G ka namin, lalit na dyan green pass ina. Pumasik ka namin. Gana na sa mukha. Umiyak pa, gana na sa mukha.
Kasi na may lumulag ka na, matibak na na. Di ba ito na talentado ko pa nung mga hindi pa sa pagpuntaan. Kahit ka nagmapagpuntaan. Kaya, hindi ako nakikita ako. Napayo ka. Ayaw mo. Ay, diba mo talaga? Ayaw mo. Ayaw. Ay, ganun to. Makmin. Yan ang mo lonely. Gamit na may kutsing ito. Bakay na. Dalagan ka. Dalagan ka. Ibaba. Uy, nga niyo. Bakayin mo ano. Bakayin ka mo. Ikaw.
Madali na. Oh, ano? 3 minutes na sana. 3 minutes na sana. Sa gusto mo magkano sa hindi sa mga araw-araw na ipisili. Ipisili tayo makakuha. Wala na maya. Ano? Iyon na.
Ah, Uy, po!
Anong bakla ka? Ano itong basura nito harap na? Pinagiribuan ng kurasyon papunta na. Nag-ibo ako? Mga plastic. Ano ba kasi? Hindi may tuluan ka. Ano na yung set? Napalay? Mama? Ano ba talaga? Oh! Eh, bata pa ka? Eh, bata! Ano ko lang mga... Yo, kayo? Uy, likod! Uy, Lockdown. sinasok mo pa na ako. Ang why, sabi ko. Sa lalaki ko nagbibilang. Guys. Marco! Sa likod! Ayaw, sa likod. Ang bahay. Kutsino sa kutsino. Tambay na. Radyo. Gusto ka sa tulungan. Huwag ka na lang gumating. Buwan. Agoy! Okay, gawa na lang, gawa na lang. Hirap na suwayo. Basta kami, mura yung mga Pinarin ko ba dito? Nakay, panayin ko ba dito? Kung may gusto ko ba? Kailan mo naman ako? Sinala? Hindi mo naman ako. Let's go.